Michael Benet ay nakatayo sa bintanang mila sa hanghang kisamang kanang penthouse office, pinakmamastan ang kimikinang na skylining San Francisco sa papalibok na araf. Sa edad na 52, nasa kanaya na ang lahat kayang bilang pera, ang multimilyong dolyar na tech kumpanay na binyunya mila sa simila, ang makinis na Tesla na nakaparada sa kanayang pribadong haraya, at ang respetong eliteng Silicon Valley. Gayunpaman, may nadama siyang kawalan sa kanayang mindset na inayos na mundo, isang emptiness na hindi niya lubos na matukoy. Sa kabilang panahong lungsod sa isang simpleng apartment sa itaas ng isang lokal na bookstore, ang 25 taong gelang na kambal na sina Jason at Alex Parker ay nakakampilan sa paligid ng kama sa ospital ng kanilang ina na si Sarah. Ang kanser ay kimalat ng mas mabilis kaysa sa inaasahan siniman at ngayon ang oras ay lumilipas na parang bihanghan sa kanilang mga daliri. Ang dating masiglang mukha ni Sarah ay mapitla laban sa mahapiting inan, ngunit ang kanayang mga mata ay nakataklay pa rin pamilyar na determinasyon na nakita nila sa buong pagkabata. Ang paraong tingin na suot niya kapag naktatrabaho double shift sa dinner ipang maklakayang pagkain sa kanilang mesa, o kapag tinitulungan sila sa mga latinahitstiday sessions na kalainan ay nakbigay sa kanilang mga scholarship sa Berkeley. Nanay, pliyose pakisap ni Jason, hawak ang kanayang maripok na kamay. Madalas mo nang nababangkit ang tungkol sa aming ama nitong nakarang linggo. Malalaki na kami. Sino ba siya? Ang tanong ay nakabitin sa hangin, mabigat sa 25 taong misteryo at hindi nasambit na katotohanan. Ang mata ni Sarah ay napinung liya habang siya ay sumilap sa kanayang mga anak, napakaibang personalidad na hinit nakpabahaging porong matigas na panga at nakakapasok na berding mga mata na kanayang inibig noong nakalipas na taon. Ang iyong ama, bilong niya, inabot ang 5 liyater journal sa kanayang nakitstand, ay si Michael Benet. Ang panghalan ay timama sa mga kambal na parang pisikal na piva siya. Alam lahat sa San Francisco si Michael Benet, ang techemukhol na ang maka ay nakpahanda sa mga magazine cover at ang kanayang kumpanaya, Benet Innovations, ay binabago ang artificial intelligence. Naklakat na sila sa harap ng kanayang kasali ng maraming beses, hindi alam na dimadon sila sa kanilang amang hindi nila nakilala. Pero bakit, tanong ni Alex, ang kanayang buses ay pumitok sa emosyon? Bakit hindi mo sinabi sa kanaya tungkol sa amin? Sabihin sa amin tungkol sa kanaya. Nanghanhinach ang mga daliri ni Sarah habang binibagsan niya ang journal, nakpapakitang mga newspaper clippings at 5 mga larawan na itinahon niya sa loob ng mga dekada. Ako ay 20, naktatrabaho bilang isang junior software developer sa kanayang inang startup, simula niya. Si Michael ay napakatalino, determinado at may asawa. Nang malaman kong buntis ako, ang kanayang kumpanaya ay nasa bingit ng inang malaking tagumpay. Naktatrabaho siyang 18 oras sa isang araw, nakikipaklaban ipang panatilihing bihay ang kanayang pangharap at ang kanayang kaso. Himinto siya, himihingang nanghanhinach. Hindi ko kayang mahing dahilan para sirain ang lahat ng kanayang itinayo. Kaya, imalis ako kumiyang trabaho sa buong lungsod at pinalaki ko kayong dalawa ng makisa. Ang kakambal ay nakupo sa halat na katahimikan, ang kanilang mundo ay humahulong sa atsis nito. Lahat ng kapagkakataong nakita nila sa Michael Benet sa online, nakpabasa tungkol sa kanayang tagumpay, kanayang pilantropay, kanayang perpektong bihay, siya ang kanilang ama, nakatira lamang ilang malaya ang layo. Hanap na walang kamalayan sa kanilang pahiral. Mahuhust siyang charitay hala sa Augustina sa susunod na linggo, sabi ni Sarang mahina, idinidian ang journal sa mga kamay ni Jason. Itinaho ko ang bawat artikilo, bawat pirasong impormasyon tungkol sa kanaya, imasa na balang araw ay maintindihan ninayo. Siguro oras na para malaman din niya ang katotohanan. Ang Augustina ay ang pinaka-eksklusibong restaurant sa San Francisco, kung saan ang mga eliteng lungsod ay nakatipon ipang makita sa ilalim mga crystal chandeliers at mga hintudon na kisama. Habang naklalaw ang mga salita ni Sarah, nakpahaging tinghan ang mga kambal na nagsasalitang maraming. Ang kanilang mga bihay ay malapit ng makpakailanman at walang babalikan.
Mag subscribe sa aming channel, nag ideok ito sa amin na limakang higit pang nilalaman para sa iyo. Pakbalik sa kanilang pinaksamang apartment ng habang yun, binasa ni Jason at Alex ang journal kanilang ina, bawat pahina ay nakpapakitang isa pang pirasong puzzle na hindi nila alam na mayroon. Ang halarawan isang nakababatang Michael Bennett ay nakpakita sa kanaya na nakatayo ng may pagmamalaki sa labas ng kanayang inang opisina, isang converted garahe sa Palo Alto. Ang parang berding mata na tumingin pabalik sa kanila sa salamantivang imahe ay nakatingin. Mila sa makakipas na larawan na yaon pinuing determinasyon at makapangharap. Tingnan mo ito, sabi ni Alex, itiniro ang isang newspaper-clipping mula 1999. Halos nawala ang lahat sa kanaya noong inang taon. Ang kampanaya ay 3 araw mila sa pagkalaki ng makya niya ang Watson contract. Ipinatakbo niya ang kanayang makadaliri sa hiatlina naktatokakang hanunay ba ang kanilang makabihaykang ang Bennett Innovations ay nabigo sa halip na mahang isang tachgiant. Si Jason ay nakaupo sa kanilang maliit na kitchen counter, ang kanayang laptop ay nakabikas sa websiteng Bennett Innovations. Magbibigay siya ang kaynuwat speech sa charitay hala belong niya tungkol sa pagdadalang ay edukasyon sa mga underfunded schools. Ang irunay ay hindi nawala sa alinman sa kanila. Ang kanilang ama ay naktatahiyot ng ngayong edukasyon para sa mga kapuspalat na bata samantalang ang kanayang sariling mga anak ay limaki sa pakipit ng kakyaupon at pag-apply para sa bawat scholarship na kanilang makita. Ang maliit na apartment ng mga kambal ay nagsasabing kiventong kanilang sariling paklalakbay. Ang mga academic awards ay ipinapakita ng may pagmamalaki sa mga dingding kasama ang mga larawan nila kasama ang kanilang ina sa kanilang graduation sa kolehiyo. Nakipaklaban sila ng hesto para sa lahat mayroon sila tulad ng ginawang kanilang ama. Ngunit habang nakita ni Michael Bennett ang kanayang tagumpay sa mundong tech, ang kanayang mga anak ay pimiling iba't ibang landas, si Jason ay naging isang environmental lawyer at si Alex ay nakpusyang karera sa pediatric medicina. Naalala mo ba nang dalhin tayo ni nanay sa maliit na parke na iyon sa tapat ng Bennett Innovations, tanong ni Jason, nalilinot sa pag-isip. Maghimpo kasi ang aming pananghalian at ipo kami doon ng maraming oras. Palagi kong inisip na gusto niya lang ang tanawan, ngunit ang kanayang buses ay nawala habang natanto niya, ipinapasilip niya sila sa mundong kanilang ama, ang pinakamalapit na kaya niya nang hindi isiniwalat ang katotohanan. Binuksan ni Alex ang websiteng Augustina sa kanayang telepono, pinag-aralan ang maranghang interior. Hindi kami basta-basta makakapasok doon, sabi niya. Ang lugar na iyon ay may 3 buwan na waiting list at ang hala ay invitasyon online. Ngunit kahit na nagsasalita siya, isang plano ang nabibiyo sa kanayang isipan. Itiniro sa kanilang ina na ang lahat ay posible na may sapat na determinasyon. Iyon ang kung paano sila nakaraw sa kolehiyo, kung paano nila itinayo ang kanilang karera mula sa wala. Isang notifikasyon ang lumabas sa laptop ni Jason, isa pang artikulo tungkol kay Michael Bennett, ito ay tumatalakay sa kanayang kamakailang debosyo. Nakpalitan tinghan ang mga kambal, isang bahong pag-inawa ang sumisikat. Ang kanilang ama ay singlanon ngayon sa inang pagkakataon sa kanilang habihay. Ang kaso na sinikap ng kanilang ina na protektahan ay natapos din, naktaragdagang isa pang lawyer ng pagiging komplikado sa kanilang komplikadong emosyon. Kailangan naming mahanap ng paraan ipang makapasok sa hala, nakpasaya si Jason, ang kanayang isipan ng abogado ay nagsisiri na sa problema mila sa bawat anghelo, hindi lamang ipang makilala siya, kundi para kay nanay. Dala-dala niya ang sekretong ito sa loob ng 25 taon, inisip na pinoprotektahan niya ang lahat. Karapat-dapat niyang malaman kung ano ang mangyayari sa susunod. Tumango si Alex, inilabas ang kanayang hospital at bata. Hinakamot ko ang anak ng isa sa mga manager ng Augustina noong nakarang buwan, naalala niya. Sobrang nakpapasalamat siya nang moha naming natukoy ang bihirang kondisyon ng kanayang anak. Sa giro. Hinayaan niya ang pag-isip na nakabitin sa hangin, ang posibilidad ay sumiklap sa pagitan ng mga kapatid.
Habang bumabagsak ang hobby sa San Francisco, ang mga kambal ay nanatili sa kanilang kitchen counter na papaligiran ang mga pirasong behind kanilang ama na mindhat na pinanghalakan ang kanilang ina. Sa pamamagitan ng bintana, nakikita nila ang naniningning naturang pinit inovasyon sa malayo. Ang mga ilaw nito ay naniningning laban sa dumidilim na kalangitan. Sa loob lamang isang linggo, harapan nilang makakarap ang taong hindi alam na himibok sa kanilang buong bihay. Ang ama na maring ayaw na matakpian, ang kiventong tahampay na pinanuot nila mila sa malayo. Ang nawawalang pirasong pisling kanilang pamilya na maring makpabaho sa lahat. Ang kawain sa imahe ni Michael Bennett ay isang mahisay na isinakawang sampunayang kaisahan. Habang bumababa ang kanayang pribadong elevator sa lobang kanayang literaya sa apartment building, binasa niya ang agendang araf sa kanayang tablet. Baahang narehistro ang kamangamangang tanawan by Brite sa pamamagitan ng glasvals. Sa edad na 52, napakadalibasan niya ang sining pagmachimisang bawat minuto, nahinit kamakailan, nakakalihan siya sa pakiramdam na maring na machimisan niya ang kanayang paraan na lampas sa isang bahay na malaha. Ang kapentong lobay ay bumikas ipang iayak ang kanayang naghihintay na Tesla, nahinit may isang bahay na nakpahinto sa kanaya. Maglalakat akon ngayon, yamas, sabi niya sa kanayang driver, nakilat ang kanayang sarili pati na rin ang lalaking nakmaniw sa kanayativang imahe sa nakalipas na dekada. Ang malamang na hanggang sa imahe ay naramdaman na dayan sa kanayang mukha habang siya ay naglalakat sa sidewalk. Ang kanayang Italian leather shoes ay tumitinok sa semento. Nalilinot sa pag-isip, halos nabangha si Michael sa isang binata na nakmamadaling limabas ng isang coffee shop. Ang medical strips ay nakikita sa ilalim ng kanayang jacket. Pasensya na, sabay nilang sinabi, at may isang bahay sa buses ng binata ang nakpatingin kay Michael ng 2 beses. Ang berding mga mata ay nakatakbong berding mga mata sa loob ng isang segundo bago nakmamadaling imalis ang batang doktor Helena para sa kanayang hospital shift. Sa loob ng coffee shop, nakahilo si Jason habang ang kanayang sariling tasa ay nasa kalahating kanayang halabi. Matapos masaksihan ang halos banghan sa pagitan ng kanayang kakambal at ng kanilang ama, si Alex ay masyadong nakmamadali ipang mapansin kung sino ang kanayang nabangha, nahinit nakilala ni Jason si Michael Bennett kahat. Nanghinhinach ang kanayang kamay habang inilabas niya ang kanayang telepono ipang etikt ang kanayang kapatid, pinakmamastan ang kanayang ama na nakpapatiloy sa kalsada sa pamamagitan ng coffee window. Ang paglalakat ni Michael ay nakdala sa kanaya sa isang maliit na parke, ang parong lugar kung saan minsan dinala ni Sarah ang kanilang mga anak. Timahal siya, tinaman isang alala na hindi niya binisita sa loob maraming taon, isang batang baba na may kilay kastanayas na biyok na timatawa habang ipinapaliwanag niya ang isang problema sa sudang. Ang kanayang katalinian ay tumitikma sa kanaya. Si Sarah Parker. Bigla siyang nawala, tama kapag imisbong ang kampanaya. Hinanap niya siya sa ina, nahinitinola siyang biyay pasulong na parang isang walang hampay na ahos. Sa kanayang opisina sa kalanan nuwang imahe, natakpian ni Michael ang kanayang sarili na naktataypang panghalan ni Sarah sa isang search engine, isang bahay na ginawa niya paminsan-minsan sa mga nakarang taon, palaging walang nahanap. Hayan pa man sa pagkakataong ito, limitaw ang isang kamakailang artikilo, tinanghap ng by Area Children's Hospital ang bahong pediatric resident, si Dr. Alex Parker. Ang larawan batang doktor ay nakpatibok sa piso ni Michael, baka man hindi niya masabi kung bakit. Marahil ito lamang ang panghalan na nakpapakilos ng halimang alala. Timawak ilit ang paralan iyong anak, inanin sa iyong kanayang assistant na si Jennifer, pimasok na may dalang kanayang afternoon coffee. Imasa pa rin sila na maksasalita ka sa career dahil sa susunod na biwan. Tumanga si Michael nang wala sa isip, ang kanayang isipan ay nasa artikilo pa rin. Ang anak na lalaki na mayroon siya sa kanayang itwifa ay nasa boarding school sa Switzerland. Ang kanilang relasyon ay nabawasan sa makapagbisita sa holiday at biwanang Puerto. I-cancel ang aking dinner sa Augustinen ngayong hobby, sabi niya bigla. Kailangan kong sirin ang makapahandang charitay hala mismo. Ang manager ng restaurant, si Thomas, ay personal na bimati sa kanaya nang dumating siya ng hobing iyon.
Habang tinatalakay nila ang paparating na kahanapan, ang mga mata ni Michael ay patuloy na dumidikit sa isang 5 liater journal na naiwan sa isa sa mga mesa. May nakiwan nito kanina, paliwanag ni Thomas, sinundan ang kanayang tinghan. 2 binata, mga abogado o doktor sa palagay ko. Nagtatanong sila tungkol sa hala. Kinuha niya ang journal, ngunit itinaboy ni Michael ang kanayang alok na sirin ito. Ang hanawa walang item ay hindi kanayang alalahanan, hayan pa man may isang bahay tungkol sa kinakamit na liater ang bumabakabak sa kanayang subconscious. Nang habang yun sa kanayang walang laman na penthouse, si Michael ay nakatayo sa kanayang pamilyar na lugar sa tabing mga bintana. Isang mensahe mula sa kanayang anak na lalaki sa Switzerland ang nakpaliwanag sa kanayang telepono, hindi makakaiwiilit para sa Pasko, dat. Schwulske tournament. Tinitahan ni Michael ang mensahe, naalala kung paano niya pinalampas ang kapanghanakan ng kanayang sariling anak dahil sa isang malahang investor meeting. May paraan ang kasaysayan ipang ilitin ang sarili, ngunit hindi palagi sa mga parang inasahan natin. Pakbalik sa kanilang apartment, kinakawang makakambal ang haling pakahanda para sa hala. Sumabog si Alet sa kanilang apartment, sutparan ang kanayang hospital strips, ang kanayang mukha ay namimila sa achievement. Hindi mo ito paniniwalaan, bilalas niya kay Jason na napapaligiran mga popol sa kanilang maliit na dining tabla. Literal na nabangha ko siya kaninang imaha, at hindi ko man lang napaktanto hang sa makya ko ang iyong date. Itinabi ni Jason ang lakal briefs na kanayang sinisiri. Nakita ko ang biyong. Panghayari mila sa Pietis Coffee. Parang nanonood ng pelikula. Alex, parang taas, parang lakat, kahit na parang pahanging pamanen. Ipinatakbo niya ang kanayang kamay sa kanayang biyok, isang nerbiyosong hawi na pareho nilang ibinahi. Ngunit hindi pa yun ang pinakamalaking balita. Naiwan ko ang journal ni nanay sa Augustina kapon. Limaki ang hamata ni Alex. Ano? Paano ka pa nakapasok doon? Ipinaliwanag ni Jason, mayroon akong lunch meeting sa isang client, maingat na isinakawa, maaari kong idagdag. Ngunit narito ang bahay, bimalik ako isang oras mamaya ipang bawin ito, at sinabi sa akin manager na naroon si Michael Bennett. Nakita niya ang journal, Alex. Hindi niya ito binuksan, ngunit nakita niya ito. Ang hakambal ay nakaupo sa nakarainting katahimikan, pinoproseso ang hakahanapan ng araf. Ang journal ng kanilang ina ay nakalakay sa pakitan nila, ngayon ay nabawin hinit kahit papano ay naiba, na parang ang maikling pagiging malapit nito sa kanilang ama ay binaho ang kailangan nito. Sa loob ay hindi lamang hanefspaper clippings at mahalarawan, kundi ang pribadong pag-isip ni Sarah na isinilat sa kanayang mayos na sulat kamay, ang kanayang pag-asa, ang kanayang takot, ang kanayang dahilan para sa bawat pagpipilian na kanayang ginawa. Bimalik ang resulta ng pinakabahong ni nanay, sabi ni Alice ng tahimik, ang achievement ng imaha ay kumikipas. Ang pakamot ay hindi kumahana ng kasing handang inasahan namin. Inilabas niya ang kanayang telepono, ipinapakita kay Jason ang calendar app. Ang hala ay sa loob ng 4 na araw. Naibasan na tayong oras. Tumango si Jason, inilabas ang isang eleganteng kriyam kolorit envelope. Naalala mo ba ang environmental website na napanalinan ko noong nakarang biwan, ang isa laban sa malaking tech company na yaon? Isang bahang hiti ang naklaro sa kanayang halabi. Limabas ang hukom ay nasa board of directors ng Augustina. Sobrang nakpapasalamat siya na nais naman ang isapin sa labas ng korte, inililigtas ang kampanayan kanayang kapatid mula sa kahiyan sa publiko. Sapat na nakpapasalamat ipang bahan kaming 2 imbitasyon sa isang tiyak na charitay hala. Tinitahan ni Alex ang mga imbitasyon, ang kanilang hintong lettering ay naili ang ilawang hapon. Kinakawa talaga natin ito, hininga niya. Pagkatapos ng lahat ng hatang ito, makikilala natin siya. Timahal siya, isang pag-isip ang tumama sa kanaya. Ano ang isusot natin? Hindi tayo maaaring basta-basta makpakitang suot na strips at isang pang-araw-araw na site ng abogado.
Sa se sinot na araw ay natakpian sila sa isang epskole mens weerstore sa inyong sruare, sinisikat para samhatitsudo na halos hindi nila kayang belen. Habang naktatrabaho ang Taylor, pinanuit nila ang kanilang mga refleksyon sa terieway mirror, hindi na ang mga nahirap na scholarship kits kundi ang mga makintab na ang professionals na maring kabilang sa mundo ni Michael Bennett. Sa Bennett mismo ay narito noong nakarang linggo, binanggit ng Taylor ng kaswal, inayos ang kwelayo ni Alex, nakpapayos ng kanayang halatitsudo. Napaka-partikular tungkol sa mga detalye tulad ng mga binata. Nakpalitan tinghan ang hakambal sa salaman, isa pang kakaibang paralel sa kanilang lalong nakakakuhnay ng landas. Nang mahlan ng habang yun, binisita nila si Sarah sa ospital, ang kanilang bahong sastre na titudos ay manhat na nakasabit sa kanilang pinaksamang kluset sa bahay. Natutulog ang kanilang ina, ang kanayang muka ay mapayapa sa kabilang makakahamitang medikal na nakapaligid sa kanaya. Isang neefsegment ang nakbeplay ng tahimik sa tfong ospital, ipinapakita sa Michael Bennett sa isang touch-konferense. Kailangan kabataan ngayon pagkakataon, ang kanayang buses ay dimon ng mahina. Ang bawat isa ay karapat-dapat sa isang pagkakataon ipang mabot ang kanilang buong potensyal. Pinanuit kambal ang kanilang ama na maribtog na kimikilos tungkol sa educational access at panghalawang pagkakataon, ang parang determinasyon sa kanayang mata na naktilak sa kanila sa mataon pagsisimikap at sakripisyo. Isang nasya ang pimasok ipang sirin ang vital sich ni Sarah, timahal nang makita niya ang sa Bennett, marami na siyang nakawa para sa aming pediatric ward, sabi niya kay Alex. Palahing naktatanong tungkol sa kiwentong bata, ang kanilang pamilya. Sino ang makakala na ang isang techabilyonaire ay maring mohang napakato? Natapos ni Alex, ang kanayang buses ay pinung imusayon. Pinisal ni Yason ang balikat ng kanayang kapatid, pareho silang pinakmamastan ang pamilyar na hinit kakaibang makang kanilang ama sa screen, alam na sa loob lamang ilang araw ay harapan nilang makakarap siya sa wakas. Ang araw bago ang hala ay sumikat na kilay abu at malap, tipikal na panahon sa San Francisco na tumahma sa mapaknilay-nilay na muwet ng hakambal. Sa ospital, isa sa mas mahandang. Araw ni Sarah, nakaupo sa kama habang sinisiri ni Alex ang kanayang vital sikhn sa kanayang sarili, hindi libos na may hiwalay ang kanayang papo bilang doktor at anak. May nakita po ako sa journal, sabi niya, ang kanayang buses ay mas malakas kaysa sa nakarang araw. Mila sa ilalim kanayang inan, inilabas niya ang isang 5 kilibot na sobra. Sa loob ay isang liyam na sinimilan niyang isilat kay Michael 25 taon na ang nakalilipas na hinit hindi kailaman ipinadala. Sinibikan ko ng maraming beses na sabihin sa kanaya, paliwanag niya, iniabot ito kay Yason. Sumilat akong dusa-dusa ng mga ito na hinit hindi ko kailanman mahanap ang tamang mga salita. Naksimila ang liyam, Dear Michael, sa oras na mabasa mo ito, ipinanghanak na ang ating mga anak. Binasa itong hakambal ng sama-sama, ang panghalan kanilang ama sa itos ay 5 habang napinung liha ang kanilang mata. Ang kapahina ay napinung makapakasa ni Sarah, makatakot, at higit sa lahat, ang kanayang malalim na paniniwala na kinakawa niya ang tama para sa lahat ng sangkot. Hindi mo siya kailanman tinakil na mahalin, hindi ba, tanong ni Alice ng mahina, napansin ang parang paksibaybaying makadaliring kanayang ina sa kipas na tinta. Nakimiti sa Sarah, isang haluang kahalakan at kalangkitan sa kanayang ekspresyon. Mahal ko ang kanayang pinaninindahan, ang dedikasyon, ang pananaw, ang paniniwala na ang teknolohiya ay maaaring pahandain ang mundo. Nahinit higit pa doon, mahal ko ang pagkalam na ang bahagi niya ay nabibihay sa inayong dalawa. Sa tivang nasasabi kayong habata tungkol sa isang sinsa proyekto o nalilitas ang isang mahirap na problema, nakikita ko siya sa inayo. Samantala, sa kabilang panahong lungsod, sa Michael Bennett ay nasa kanayang opisina na sinisiri ang kanayang talampati para sa hala. Ang salita ay tila walang laman sa ilang paraan, ang kanayang karaniwang kumpiyansa ay naanah ng makakaibang kahanapan ng nakarang araw, ang batang doktor na kanayang nabangha, ang nakalimitang journal sa Augustina, ang patiloy na makaalala ni Sarah.
Ang lahat ay imikot sa kanang isipan tulat ng kapirasong isang puzzle na hindi niya lebos na malitas. Ang kanang telepono ay nakbis na may isang text mula sa kanang anak sa Switzerland, hindi makakaiwiilit para sa Pasko dat. Schulsketournament. Tinitahan ni Michael ang mensahe na lalakang paano niya pinalampas ang kapanghanakan ng kanang sariling anak dahil sa isang malakang investor meeting. May parang ang kasaysayan ipang ilitan ang sarili, ngunit hindi palagi sa parang inasahan natin. Pagbalik sa kanilang apartment, kinakawang makakambal ang haling paghahanda para sa gala. Naksanay si Alex na ipakilala ang kanang sarili sa harap ng salamin, nagsasakawang iba't ibang parang ipang sabihin ang makasalita na makbabago sa lahat, mabanit kami ang iyong anaki. Ang bawat pasyayon ay tuminok ng sabay-sabay na masyadong direkta at hindi sapat na direkta. Si Jason ay nakaupo sa kanilang maliit na desk, ang lehelpat ay nasa kamay, masistemang isinisulat ang bawat posibleng senaryo at reaksyon na maaari nilang makatakbo. Iyon ang kung paano siya nakahanda para sa makakaso sa korte, ngunit ito ay mas mahalaga kaysa sa animang paglilitis. Kailangan nating maging handa para sa animang bagay belong niya. Maaring siya ay galit, nalilito o hindi lang naniniwala sa atin. Ang liyam kanilang ina ay nakabikas sa pakitan nila, ang makapahina nito ay pahot sa makakilibot kang son tinipini sara ng maraming beses sa nakarang taon. Isang lanaya ang namamikot tangi, mayroon silang iyong determinasyon, Michael, at ang iyong peso. Kahit na hindi kanila nakilala, naman nila ang iyong pinakamaysay na katanggihan. Isang test mula sa ospital ang nakahambala sa kanilang makapahanda. Milang timos ang laknat ni Sarah. Nakmadali silang bimalik ipang matakpian siyang natutulog ng hindi mapakali, ang kanayang maka ay mapitla laban sa makapiting inan. Ahat na siniring doktor at ni Alex ang kanayang makachart habang hawak ni Jason ang kanayang kamay, pareho silang libos na nakakalam kung hanukalaha ang oras. Bikas belong ni Alex, nakatingin sa bintana ng ospital patungo sa makakimikinang naturang doventov kung saan nakihintay ang eleganteng fatadeng Augustina. Bikas lahat ay nakpabaho o walang nakpabaho. Idinaktak ni Jason, nakbibigayang busi sa kanilang pinaksamang takot, kailangan nating maging handa para doon din. Habang bumabagsak ang hobby sa lungsod, humawa ang kakapatid ng isang hiling pakbisita sa Pietes Coffee, kung saan ang kanilang makalandas ay halos nakasalubong sa kanilang ama ilang araw bago. Sa pamamagitan ng bintana, nakikita nila ang Benet Innovation si Adriartes na nagliliwanag sa skyline, isang baakon tahampay at pakbabaho na himibok sa kanilang hobby ay mila sa malayo. Inilabas ni Alex ang yernong kanilang ina sa hiling pagkakataon, pinag-aralan ang hanakolektang piraso. Bihaing kanilang ama. Sa tingin mo ba naisip niya ang tungkol sa kanaya, tanong niya, naisip na bang subikang hanapin siya? Pinanuot ni Jason ang isang sopang mga empleyado na imalas sa kimikinang natura sa malayo. Bikas sabi niya ng Marian, malalaman natin ang lahat. Parang isang hiya sa liwanag ng hobby, ang kanayang arteko na harapan na eliminadong eleganteng tansong ilawan, ang kambal ay nakatayo sa loob ng maranghang pasakan. Ang kanilang inipahang hatitsado ay nakmarka sa kanila bilang bahaging mundong ito, kahit para lamang sa isang hobby. Ang hasaik na marmol ay kimikinang sa ilalim ng kristal na chandelier at ang banayat na baling-balinghan ng piling taong San Francisco ay pamino sa hanggang pakasam. Nilapitan sila ng Parker, de Parker Thomas, ang takapamahalang restaurant na may mainit na ngiti. Mayroon kaming ipuan sa mesa 7, ikinampas niya ang kamay patungo sa panghinaang silit-kainan kung saan ang mahabilog na mesa na nababalitan ang kilay kremang sitla ay nakakalat sa espasyo talat ng isla sa isang dagat mliw. Sich Benet ay nasa panghalong mesa, siyempre, medayo na hilisya, may kinalaman sa isang haling minitong tawag sa kumperensya. Ang kamay ni Jason ay kisang paminta sa kanayang bulsa, kung saan nakalakay ang liham ng kanilang inakasamang journal. Pinaktabatan nila kung dadalhin ang mga ito, ngunit sa hili ay nakpasaya na ang mga pirasong itong kanilang pinaksamang kasaysayan ay kailangang naruruan para sa sandaling ito. Tuminok ang telepono ni Alex, isang text mula sa ospital.
Ang kanilang ina-estable nagpapahinga ng komportable isang alalahanin ang nabawasan sa sandaling ito. Naglakad ang mahkapatid patungo sa kanilang mesa, labis na nag-alala sa bawat detalye sa kanilang paligid. Ang mga kabayrtos ay kimikinang tulakang mga instrumentong pang-opera sa ilalim mainit na ilaw at ang mga basong alak ay mahinang imawit kapag hinawakan. Sila ay nakupo kasamang iba pang mga batang profesional, isang software engineer mula sa Google, isang beauty researcher, isang ventire capitalist, ang iring mga taong marang nakilala nila noong limalaki kang nagang iba ang mga bagay. Nakita mo ba ang pinakabahong profile ni Michael Bennett sa Tech Weekly, tanong ventire capitalist, na malinaw na sinisubukang mag-network. Sabi nila nagpaplano siya ang revolusyonaryo sa edukasyon. Ang lalaki ay isang hinayo sa paktinghan makakoneksyon na hindi napapansin ng iba. Nagpalitan tingin sina Alex at Jason, alam na malapit na silang limakang koneksyon na magpapakilat sa lahat sa sulit. Ipinakamaling ventire capitalist ang kanilang ekspresyon bilang interes at nagsimula sa isang kwento tungkol sa sikat na kakayahan ni Bennett na alalahanin ang panghalan bawat empleyado, bawat detalye kanilang bihay. Isang alon kahalakan ang demand sa karamihan habang nagsimilang maktipon ang mga fotografer malapit sa pasikan. Nandito na siya, belong isang tao, at naramdaman kambal na tumitibok ang kanilang peso sa perpektong pagkakasabay. Timayo sila, hindi mapigilan ang kanilang mga sarili habang pumapasok sa Michael Bennett sa sulit. Humalap siya sa espasyo ng may madaling kumpiyansa, nakikipagkamay at binabati ang mga tao sa panghalan. Sa malapitan, hindi may kakaila ang pagkakawag, ang parong matangkat na panhangatawan, ang parong paron pagtakilit ng kanilang ilo kapag nakikinah, ang parong bahang ngiti na hindi imabot sa kanilang mga mata kapag kinakabahan. Siya ay nakasuot ng isang titulo mula sa parong mananay na nakbi sa kanila, isa pang hibla na nakiknay sa kanilang makatilat na bihay. Hindi karaniwan iyan belong ni Thomas habang dimadaan sa kanilang mesa. Suot ni Bennett ang reluang kanayang aman kayang hobby. Karaniwan niyang iniingatan ito para sa makapagpipilong lipon. Sinilayapan kambal ang vantage timepisa sa pulsong kanilang ama pagkatapos ay sa makaparong na sa litrato na nakatago sa journal ng kanilang ina, isang paalala na ang nakaran ay palahing naruruan. Patiloy na timitibok sa ilalim ng ibabaw ng kanilang bihay. Timahimik ang silit habang pambesto sa Michael sa podium, inayos ang kanayang hatala na may parang tempak na pahalav na kinakamit ni Alex kapag nakahanda para sa operasyon. Ang parang mindhat na atensyon na ibinibigay ni Jason sa kanayang halakal brief. Magandang hobby, simila niya, malinaw na imabot ang kanayang buses sa biyong espasyo. Ngayong hobby, narito tayo ipangpag-isapan ang tungkol sa mga panghalawang pagkakataon. Habang nagsasalita ang kanilang ama tungkol sa oportunidad at pagbabago, naramdaman kambal ang bigat ng liyam kanilang ina sa bulsa ni Jason, ang mga taon katahimikan na nakikiha sa kanayang mindhat na salat kamay. Plano nilang mahintay hanggang matapos ang talampati ipang lapitan siya ng pribado, ngunit may ibang plano ang tatana. Isang kahilian malapit sa pasakan ang kimihang atensyon lahat, kahit na kay Michael. Habang sumagot ang isang nurse mula sa ospital na nakahanap ng desperado hanggang sa makita niya si Alex. De Parker tawag niya nakakalimitan ang kanayang sarili sa kanayang pagmamadali. Ito ang iyong ina. Kailangan mong pamintan ngayon. Timahimik ang salit. Himinto sa Michael Bennett sa kalakit ng panghangisap, may kimaslap sa kanayang mukha habang naririnig niya ang panghalang Parker. At sa nakayalong sandaling yun habang ang lahat ng mata ay bimalang sa kanilang mesa, alam kambal na ang kanilang mindhat na mga plano ay malapit ng mahang halusam haparang hindi nila kailanman mailan. Mag-subscribe sa aming channel, nak-ideog ito sa amin na 5 kang higit pang nilalaman para sa yayo. Ang katahimikan sa Augustina ay tila imabot sa kawalanghanghan habang tinitihan ni Michael Bennett ang kambal, ang kanayang talampati ay nakalimitan sa kanayang hakamay.
Kimislap ang pakilala sa kanayang hamata, hindi sa kanila partikular, nginit sa isang bahay na pamilyar, isang bahay na bumabakabak sa kanaya buong linggo, ang batang doktor na nobang haniya, ang nakalimitang journal, ang panghalang Parker, na imalang havanhav sa kanayang isipan. Sarah Parker belong niya sa mikropono na nakaunparan mila sa kanayang nakambalang talampati. Ang panghalan ay nakabitin sa hanggang tulat ng isang spell na binabaho ang eleganteng charitay hala sa isang bahay na mas intimata at raf. Ang iyong ina ay si Sarah Parker. Si Alex ay gemakalav na patingo sa labasan, ang kanayang ka-instinits bilang doktor ay nanghibabav, nginit timayo si Jason sa kanayang kinatatayan, hinigot ang journal ng ina mila sa kanayang bulsa. Sabi niya, malinaw na imabot ang kanayang buse sa nakilat na katahimikan. Ang babaeng nagtrabaho para sa iyo 25 taon na ang nakalipas, ang junior developer na novela ng walang bakas. Mahigpit na hinawa kanimakal ang podium, piti ang kanayang habeku. Ang koffiesop, sabi niya, timitingin kay Alex. Ang journal sa restaurant. Limipat ang kanayang tingin sa pakitan nila, tinatanghap ang bawat makatilat na katanghian, bawat pinaksamang katanghian. Campbell, hiningan niya, ang salita ay bahaya ng marinig. Ang ibang habisita ay nakupong nakayelo, nasasaksihan ang isang pribadong sandali na parang nanunuot ng isang eksena sa pelikula na nakahanap sa tutuang bihay. Ang fentire kapitalist sa kanilang mesa ay minto sa kalahitnaan pakihop, ang kanayang basong alak ay nakabitin sa hanghan. Ibinaban ng kaputugraper na naktodokumento ang kahanapan ang kanilang kamera na nakadarama na ito ay isang bahay na masyadong personal ipangkinan. Kailangan nating pumunta sa ospital, sabi ni Alice ng medalyan sa kanayang kapatid. Pagkatapos ay timitingin ng diretso kay Michael, idinaktak niya, hinihiling ka niya, Michael Bennett. Ang lalaking nakatayong isang emperyo sa mkadesisaw na kailangan splitsefont na sikat sa kanayang mabilis na pakisip at mapakpasang pakilos, ay nakatayo ng walang halaf sa kung ano ang naramdaman tulad ng inang pakakaton sa kanayang bihay. Pagkatapos, nang walang isang salita sa dondong habisita, bumaba siya mula sa podium at naglakad diretso sa kanayang mga anak. Nasa labas ang kotseku, sabi niya, ang kanayang autoridad bilang Q ay himahalo sa bahong natakbiang pakalalang ama. Sasakay tayo dun. Ang biyahe patungo sa ospital ay serial. Inipo si Michael sa pakitan kanayang mga anak sa likod ng kanayang literay sedan, ang journal ay bikas sa kanayang kandanghan. Bahahan ng hinah ang kanayang mga kamay habang binabasa niya ang hindi na ipadala na liham ni Sarah, mabilis na humahalab ang kanayang mga mata sa mga salitang isinila 2.5 dekada na ang nakalipas. Hindi niya kailanman gustong pigilan ka, paliwanag ni Jason ng mahinaon. Malapit nang maksimila ang iyong kumpanaya, ang iyong inang kasal ay nahirap na. Ginawa niya ang pagpili na sa tingin niya ay tama para sa lahat. Idinaktak ni Alex, ang kanayang medical na paksasanay ay nakatilong sa kanaya na mapanatili ang kanayang paktitempi sa kabilang kanayang nakakanghalit na emosaon. Dati kong inaisip na ang ginawa niya ay makasarilin ngunit ngayon nakikita ko na ginawa niya ito para sa amin. Timinghan sa Michael mila sa liham, ang kanayang mukha ay nakapapakitang mga taon mga hindi nasayang na karawan pagtatapos at mga sandaling ama at anak na sabay-sabay na tumatama sa kanaya. Sa lahat ng kapagkakataong yun, sabi niya, ang kanayang buses ay makaspang sa emosaon. Sa lahat ng kapagkakataong yun na naglakad ako sa parke na yun may naksabi sa akin na himinto at timinghan para makbigay pansin. Bimaling siya kay Alex. Nasa iyong mata ang kanayang kabaitan pagkatapos kay Jason at ang kanayang parang paninindigan para sa kung ano ang tama. Himinto ang kotse sa pasakan ng ospital, ngunit bago sila limabas, dumikot sa Michael sa kanayang bulsa at hinigot ang isang 5 kipas na litrato. Ipinakita nito siya at si Sarah sa isang kumpanay. Tignes parang tumatawa sa ilang nakalimitang biro. Dala ko ito sa loob ng 25 taon, amin niya, hindi ko alam kung bakit hindi ko ito kayang bitawan.
Habang sumagot sila sa makapentuan ng ospital, ang kanilang tatlong set makaparong kaapak ay imalang hav ng sabay-sabay. Ang bigat na nakalipas na 2 dekada ay tila imanhat at binabago ang sarili nito sa isang bahay na bago. Hindi lamang sila tumatakbo patungo sa silid ni Sarah, tumatakbo sila patungo sa isang kinabukasan na wala sa kanila ang naisip na posible ilang oras lamang ang nakalipas. Sa loob ng silid bumikas ang mata ni Sarah nang marinig niya silang pimasok. Nakita niya Mina ang kanayang anak, pagkatapos si Michael, at isang mapayapang ngiti ang kimalat sa kanayang mukha. Nakita kayo belong niya, inabot ang kanayang kamay sa kanilang tatlo. Sa wakas, ang silid ng ospital ay naging isang santiwarayon ibinilong na pagtatapat at milang natiklasang koneksyon. Patuloy na tumitinok ang medical monitor ni Sarah sa background habang hinihila ni Michael ang isang ipuan malapit sa kanayang hihan. Ang kanayang anak ay nakatayo ng protektado sa makabilang gilid. Ang eleganteng hatitude na suotparan nilang lahat ay tila kakaibang angkop para sa napakalahang milang pagsasama-sama na ito. Sinibikan kitang hanapin, malambing na sabi ni Michael kay Sarah, hawak ang kanayang maripok na kamay sa kanaya. Sa loob ng ilang biwan pagkatapos mong imalis, nagpahanap ako sa mga tao, nahinat pinalitan mo ang iyong numero, limipat sa buong langsote. Napinuungliya ang mata ni Sarah. Nakang mainhat ako nagpalit ng trabaho, ginamit ang aking maiden nama. Akala ko pinoprotektahan ko ang iyong pangharap, ang iyong kinabukasan. Tumanghala siya sa kanayang anak. Nahinat sinagurado ko na alam nila ang lahat tungkol sa yayo, bawat tagumpay, bawat milestone. Ang parke sa tapat ng Benet Innovations, sabi ni Alex, na may pag-inova na sumisikat sa kanayang mata, lahat ng pananghalian na yaon ay hindi lamang nakataon, diba, mom? Mainang humiti si Sarah. Gusto kong madama ninayo ang koneksyon sa mundong iyong ama, kahit na hindi kayo morang mohang bahay nito. Panuorin ko kayong dalawa na naklalaro at makita ko ang marami sa kanaya sa inayo, ang paraan paglitas ninayong mga problema ng makasama, kung paano kayo hindi sisiku hanggat hindi ninayo na inawan ang isang bahay. Biglang tumayo si Michael naglalakat patungo sa bintana. Ipinakitan kanayang refleksyon ang halihan na sinisibikan niyang itaho. Sa lahat ng tagumpay na iyon, sabi niya, ang kanayang buses ay naging makapal sa emosyon, pagtatayong kampanaya, pagbabago ng mundo sa pamamagitan ng teknolohiya. Akala ko ang walang laman na pakiramdam na iyon ay ang presayo lamang tagumpay, ngunit hindi tagumpay ang nawawala sa akin. Bimaling siya sa kanayang anak. Kayo-kayong dalawa. Inikhot ni Jason ang kanayang telepono, ipinapakita kay Michael ang kanilang radiation puto. Nakakiya kaming full scholarship sa Berkeley, sabi niya. Nagtrabaho ang mong extra shifts para ibili kaming aming inang site para sa mga interview. Berkeley, ilit ni Michael, na may malungkot na ngiti na naklalaro sa kanayang lobby. Doon kami nakita ni Sarah. Siya ang pinakamatalinong tao sa aming advanced programming class. Tiningnan niya ang kanayang anak na may 5 laking pagmamalaki. Isang abogado at isang doktor na kamit ninayo ang napakarami ng wala ang aking tulong hinit sa inayong hygiene. May nang sumingit si Sarah, ang inayong determinasyon, ang inayong katalinian. Pinisal niya ang kamay ni Michael. Dati kong kinakwentihan sila tungkol sa napakatalinong programmer na naniniwala na ang teknolohiya ay maaaring gawing accessible ang edukasyon sa lahat. Limaki sila na alam na gustong bagian kanilang ama ang mundo para sa mas mahisay. Siniri ni Alex ang vital sich ng kanayang ina, ang kanayang profesional na pag-ihali ay panandaliang namhibabab sa kanayang emosyonal na estado. Bumibiti ang kanayang stats anansayo niya na may halatang ginawa sa kanayang buses. Mas kamahana ang bahong treatment protocol kaysa sa inaasahan namin. Pinanuit ni Michael ang kanayang anak na naktatrabaho, nakikita ang parang nakatong ekspresyon na suot niya kapag lumilitas ng komplikadong problema. Ang children's ward, sabi niya bigla, ang isa na pinupunduan ko doon ka naktatrabaho, diba, Alex? Timango si Alex. Hindi ko alam na ikaw ang anonymous donor hanggang kamakailan lamang.
Genagamot ko ang gabata na nakakian panghalawang pagkakataon dahil sa iyong foundation. Mga panghalawang pagkakataon, belong ni Michael na naalala ang kanyang nakambalang talumpati sa hala. Inigot niya ang kanyang telepono, mabilis na naktatyping isang bahay. Jennifer kanselain mula at meeting ko sa sinot na linggo emergency sa pamilya. Tiningnan niya ang kanyang mga anak. 25 taon pa habol na kakawan. Pinanuit ni Sarah ang tatlong lalaking pinakamamahal niya sa mundo pero ang kanyang peso sa kabilang kanyang pisikal na kainan. Michael, sabi niya ng mahinon, mayroon pang isang bahay na dapat mong malaman. Tumango siya kay Jason na hinigot ang isang makapal na folder mula sa kanyang briefcase. May ginagawa kami paliwanag ni Jason na nakakalat ng halakal na dokumento at technical na mga detalye. Isang bagong iring educational software na pinagsasama ang ISA accessibility features para sa mga underprivileged na estudyante. Ginagawa namin ito sa aming libreng oras, sinisubukang gawin ang iyong pangarap na universal education access na isang realidad. Nanghinginig ang mga kamay ni Michael habang tinitingnan niya ang hapapal, nakikita ang kanyang sariling besaw na sinasalamin sa pamamagitan ng natatangang mga pananaw ng kanyang mga anak. Ang medikal na pananaw ni Alet sa mahaliyar ng disabilitay na sinaman ng lakal na kadalibasan ni Jason sa educational akitay. Like father, like sons, belong ni Sarah na pinapanood ang maka ni Michael na nagliliwanag na may parang sikasig na kanyang kinaimalang hanuang hatong iyon. Patuloy na tumitinok ang mga monitor na nakmamarkang oras habang sinisimilan bakong natakbiang pamilayang ito na lakpasan ang mga dekada na nahiwalay sa kanila. Simikat ang araw sa San Francisco na pinipintahan ang silid ng ospital sa malambot na hinantuang liwanag. Sa wakas ay nakatilok si Sarah habang si Michael at ang kanyang mga anak ay nanatiling gising. Ang kanilang mga titudo yakit ay nakasabit sa mga ipuan. Na may nang nakisap habang pinagsasama-sama nila ang 25 taon makatilat na bihay. Naalala ko ang araw na ito, sabi ni Michael, na itinitiro ang isang larawan sa journal ng Campbell sa isang scientifier. Nakita akong isang regional kompetisyon noong taong iyon. Malamang na nakalampas ako sa Enayo. Nanalo kaming inang pwesto, ngimiti si Alex, lima kang isang primitifa ay system na makapagdiagnosin mga basic plant diseases. Sobrang proud ni mo. Ngayon naintindihan ko na kung bakit patuloy niyang ipinipilit na sumalikama sa specific na kompetisyon na yaon, dagdag ni Jason, na nililiwakan ang kanayang bofti. Pinanghalanan pa niya ang aming educational software project na binitbretge. Akala namin pinararanghalan lang namin ang iyong trabaho, pero alam niya na eventually itutulay nito ang higit pa sa educational hubs. Inigot ni Michael ang kanayang telepono na ipinapakita sa kanila ang halarawan ng kanayang sariling paglalakbay, ang inang arawang binit innovations, ang teknologikal na tagumpay, ang charitable initiatives. Parang hindi kumpleto ang bawat tagumpay pag-amin niya. Iniahas ko ang sarili ko sa philanthropy, sinisubukang pinain ang isang bahay na hindi ko kayang panghalanan. Ngayon naintindihan ko na hinahanap ko kayong dalawan nang hindi ko man lang alam. Gemilo sa Sarah sa kanayang pagtilog at akat na siniri ni Alex ang kanayang mga vital. Matatag at stable ilat niya ang kanayang profesional na maskara ay dimilas ipakita ang ginawang isang anak. Mas gemahana ang bagong treatment protocol kaysa sa inaasahan namin. Gusto ko siyang ilipat sa isang private room, sabi ni Michael, na inabot na ang kanayang telepono. Ang pinakamaysay na panghanghalaka, ang pinakamaysay na mga doktor. Ipinatong ni Jason ang kanayang kamay sa brasong kanayang ama. Ayaw niya riyan, sabi niya ng maran. Palakang naniniwala sa sa pagkamit ng mga bahay sa pamamagitan ng merito. Yan ang dahilan kung bakit sinahirado niyang nakakya kaming scholarship sa halip na kimihang charitay. Napino ang pagmamalaki at pag-inawa ang hamata ni Michael. Tulad ng kanayang paktang hinatawakan ang madaling landas sa pamamagitan ng pagsasabi sa akin tungkol sa Enayo. Gusto niyang magtagumpay kayo at gusto niyang magtagumpay kayo sa inayong sariling mga termino.
Timingan siya sa paligid ng regular na silit ng ospital na nakikita ito ng may bahong hamata. Pero siguro makakahanap tayong middelground, Alex, sinabi mong kailangan itoting ang children's wart ang seminut na ilang oras ay lumipat habang nagsimilang mahplano ang ama at mga anak ng magkasama. Ang kanilang pinagsamang na ay halata sa kung paano nila nilapitan ang mga problema mula sa maraming anghelo. Ang business acumen ni Michael ay walang pitol na naksama sa medical na kadalabasan ni Alex at sa lahal na kalaman ni Jason na limilakang mga sulisaw na makakatilong hindi lamang kay Sarah kundi sa hindi mabilang na iba pang mga pasyente. Dapat tayong bimalik sa Augustine biglang nalala ni Jason ang hala. Kimaway sa Michael sa kanayang kamay ng may pakpapawalang saysay. Inawakan na ito ni Jennifer. May mga bakay no mas malaga kaysa sa mga charity hala. Timachal siya na timitingin sa kanayang mga anak ng may pakisip baka man baka gusto nating mahplanong ibang iring pakdiriwang sa lalong madaling panahon. Mas pribado. Nakisang sa Sara na natakpian ang kanayang tatlong lalaki na nakikimpilan sa mga laptop at popol na naktutilinghan na parang kinakawa nila ito buong bihay nila. Ang katiparan ng aking pangharap belong niya na kimihan kanilang atensyon. Limipat sa Michael sa kanayang ikan, hinawakan ang kanayang kamay. Sarah, gusto kong tumulong sa kanilang software project, hindi bilang isang Q o mamiminan, kundi bilang kanilang ama. Limaka silang isang bahay na kahanga-hanga, isang bahay na maring makpabahong habihay. Leke vader, leke sons, ngimiti siya, na inilit ang kanayang salita mila kanina. Alam ko noon na mahanap nila ang kanilang paraan sa iyong mundo, Michael. Kailangan lang nilang itayo mina ang kanilang sariling landas. Habang pinipinung liwanakang imaha ang silit, sinimilan pamilya na planian ang kanilang kinabikasan ng magkasama. Ipinilit ni Michael na ilipat ang kanayang opisina na mas malapit sa ospital hanggang sa humaling sa Sarah. Ibinahing kambal ang hakiwentong kanilang pakabata, pinipino ang hablangkong nawawalang hataon kanilang ama at pinanuit ito ni Sarah ng may mapayapang kasiyahan. Alam na ang kanayang dekada ng mahabang pakasapora sa miling pagsasama-samang kanayang pamilya ay sa wakas ay natanto. Sa ordinaryong silit ng ospital na iyon nagsisimula ang isang pambihirang bahong kabanata. Ang makatilat na linayan kanilang habihay ay sa wakas ay naksalubong na limilakang isang pater na mas mahanda at komplikado kaysa sa alinman sa kanila ang naisip. Mag-subscribe sa aming channel, nak-ideog ito sa amin na limakang higit pang nilalaman para sa iyo. Pagkalipasang 6 na buwan, ang eleganteng salitkainan ng Augustina ay milang napinuang makapilang taong San Francisco, nahinat sa pagkakataong ito para sa isang napakaibang okasyon. Tumayo si Michael Bennett sa podium, kasama ang kanayang mga anak sa tabi niya, habang inililinsat nila ang Bennett Brita Foundation. Isang infantile na pinagsasama ang kanilang mga talento ipang bahian ang edukasyonal akya sa pamamagitan ng teknolohiya. Sa Sarah ay nakaupo sa harap, ang kanayang kalisahan ay bimiti na ipang dumalo sa napakalahang sandaling ito. Pinanuit niya na may liyan kahalakan habang sinimilan ni Michael ang kanayang talampati na napakaibang mila sa isa na nantala kalahating taon na ang nakalipas. Ang tagumpay, sabi ni Michael, ang kanayang buses ay nakdadalang malinaw na emosyon ay hindi sinisikat sa mga dolyar o teknolohikal na tagumpay. Sa loob ng 25 taon, akala ko mayroon akong lahat, kayamanan, pakilala, implivansaya, nginit nawawala sa akin ang pinakadakilang kayamanan sa lahat, pamilya. Tiningnan niya ang kanayang mga anak ng may pagmamalaki. Minsan binibigyan tayong bihayang mga panghalawang pagkakataon sa pinaka hindi inaasahang paraan. Itiniro sa aking mga anak na ang tagumpay na walang pag-ibig ay walang laman at ang tinay na kayamanan ay nakasalalay sa mga koneksyon na itinatayo natin sa iba. Ipinakita ng presentasyon screen sa likod nila ang Bennett Brita software na humahana, isang sopistikadong i-driven platform na imangkop sa estilong pag-aaral bawat estudyante na sinisira ang kahatlang wika, kapansanan, at socio-economic status. Nginit higit pa ito sa software, ito ang talay na sa wakas ay nakikignay sa kanilang pamilya.
Ang aming ina, himakbang si Alex, na ikinampas ang kamay kay Sarah, ay naktiro sa amin na ang bawat tao ay karapat dapat sa pagkakataong mabot ang kanilang buong potensyal. Ipinakita niya sa amin sa pamamagitan ng kanyang sariling halimbawa na ang pagsisimikap, integridad, at pagtitiyaga ay mas mahalaga kaysa sa pribilehiyo o kalakayan. Nakpatiloy si Jason, maaari niyang tawagan ang madaling landas gamitin ang panghalang aming ama ipang masahiro ang aming kinabukasan. Sa halip binigyan niya kaming isang bahay na higit na mahalaga, ang determinasyon na forga ang aming sariling paraan at ang karininghan ipang manawan na ang tinay na tagumpay ay nakmimila sa pagtulong sa iba na magtagumpay. Imipo ang matla na nabahani habang inihayag ni Michael na ibibigaying binit innovations ang software ng libre samha indefinite na paralan sa buong bansa. Ipinilit ng Campbell ang kandisang ito na naklalaman parang prinsipayong kanilang ina at ang mapagkawang-hawang diwang kanilang ama. Pagkatapos ng pagtatangal, sa isang tahimik na sandali na malayo sa karamihan, naktipon ang pamilya sa parang sulok ng Augustine Kingson inang pinlanong Campbell na makilala ang kanilang ama. Hawak ni Sarah ang 5 journal, nangayon ay sinamahan ng isang baho na naktatalang kanilang paklalakbayang milang pagsasama-sama at paktibos. Ganihol ko ang mkataon sa pagtatayong mkateknolohiya ipang ikonekta ang mkatao sa buong mundo, pagmamini-mini ni Michael, na timitingan sa kanayang pamilya, nahinit hindi ko kailanman nanawan ang pinakamalakang koneksyon hanggang ngayon. Inawakan niya ang kamay ni Sarah, ang kilos na nagsasalita ang kapatawaran, pag-inawa, at nabahong posibilidad. Ang tagumpay ay hindi tungkol sa kung ano ang nakakamit mo ng makisa, sabi ni Alex na inisip ang lahat ng kapasente na makikinabang mula sa medical education initiative ng kanilang fundasyon. Ito ay tungkol sa pag-angat sa iba sa dan. At ang pamilya, dagdag ni Jason, ay hindi lamang tungkol sa na utatana, ito ay tungkol sa pagpipilian, pagpili na mahmal, magpatawad, maniwala sa panghalawang pagkakataon. Binuksan ni Sarah ang 5 journal sa haling pagkakataon na ipinapakita sa kanila ang inang artikulo na kanayang naisawa tungkol sa tagumpay ni Michael. Sa tabi nito, inilagay niya ang isang bahong pahayagan tungkol sa Benet Brete Foundation, ang kiwentong isang pamilya na milang nakasama sa pamamagitan ng kanilang pinagsamang pananaw na hawang accessible ang edukasyon sa lahat. Ang ilang hatalay malambing niyang sabi ay nanghangailangan oras ipang itayo, nahinit kapag na tayo na ang mga ito, maaari nilang bahiyan ang lahat. Sa labas ng bintana ng Augustine, ang San Francisco Fog ay gumagulong, nahinit sa pagkakataong ito ay hindi nito hinihiwalay ang kanilang mga mundo, pinakisa nito sila, isang pamilya na sa wakas ay biwa. Ang kanilang tagumpay ay hindi sinisikat sa malayan-malayang dolar kundi sa malayan-malayang bihay na sabay nilang hawakan. Sa hili, natiklasan ni Michael Benet na ang kanayang pinakadakilang tagumpay ay hindi ang imperyo na kanayang itinayo o ang teknolohiya na kanayang nilikha, ito ay ang pamanang pag-ibig, pagtitiyaga. At habang na itinanim ni Sarah sa kanilang mga anak at ang pag-inawa na ang tinay na kayamanan ay hindi nakasalalay sa kung ano ang nakikiya natin para sa ating sarili kundi sa kung ano ang ibinibigay natin sa iba. Ang tinay na kayamanan na napagtanto nilang lahat ay wala sa anumang bank account o stock portfolio. Ito ay nasa mga panghalawang pagkakataon na kung minsan ay inialok sa ating bihay at ang lakas ng loob na akapan ang mga ito kapag dumating ang mga ito. Para sa hili, walang tagumpay sa mundo ang maring ihambing sa simpleng himalang isang pamilya na nahanap ang kanilang don pabalik ng magkasama, naktatayong makatilay sa buong taon patungo sa isang kinabukasan na mayaman sa pag-ibig, layunin at ang iring kayamanan na tinay na malaga. Mahal na manunuot kung ang kiwentong itong paktibos ng pamilya at tinay na tagumpay ay nakontak sa iyong peso, marami pa kaming nakaka-inspira na makakiwento na nakihintay para sa yayo sa aming channel. Mila sa nakakontak na milang pagsasama-sama hanggang sa mga sandali na nakpabahong bihay, ang bawat video ay nakdadala sa yayong mga tinay na kiwento na nakpapalala sa atin kung ano talaga ang mahalaga sa bihay. Tingnan ang aming iba pang mga video tungkol sa hindi kapanipaniwalang pagtiklasang pamilya, mga panghalawang pagkakataon, at ang tinay na kahulugan ng tagumpay.
Iwag kalimitang mag subscribe at iyon ang mga notifikasyon para sumali sa aming komunidad mga storyteller at story lover. Ang iyong suporta ay nakakatulong sa amin na patuloy na ibahagi ang mga makapangyarihang mensaheng pag-asa, pag-ibig at ang mga hindi inaasahang paraan na maaaring sorpresahin tayong bihay sa kahalakan.